Isang kilalang aktres kinumprunta ang girlfriend ng kanyang dating asawa? Kayo, maniniwala ba kayo sa chismis na ito? Siguradong mapapare kayo sa inyong malalaman kapag tatapusin niyo po ang video na ito. Ewan ko na lang kung ano ang magiging reaksyon niyo. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ako nga pala si Lovely at ito ang Get In Touch. I can't do spending my day Matagal nang hiwalay ang sikat na aktres na ito sa kanyang asawa na isa ring sikat na aktor at meron silang dalawang anak na ayon sa aktres ay hindi raw sinusuportahan ng aktor na siyang nagpareact sa mga netizens. At taong 2020 ay naging trending sila sa social media dahil sa pagsampa ng kaso ng aktres sa kanyang dating asawa dahil humihingi ng sustento para sa kanyang mga anak. Bigla rin kumalat ang mga larawan ng aktor at bago nitong girlfriend na isa ring hinahangaan ng lahat ngayon dahil sa napakagaling umarte sa harap ng kamera. Nagtrending ang mga larawan ng aktor at girlfriend nito na nagdi-date sa isang pribadong lugar at makikitang napakasaya nila pagmasdang dalawa. Ang kanilang mga malalapit na kaibigan lang ang nakakaalam nung una. Hanggang sa kalaunan ay nalaman na ng lahat, hindi rin naman nila kinumpirma ng dalawa kung totoo man ito o hindi ang kumakalat na larawan nila. Pero talagang obvious na obvious at kitang-kita naman sa mga larawan na sila talaga. Nung nalaman na ang kanilang relasyon ay sobrang ikinetuwa ito ng marami, lalong-lalo na ang kanilang mga taghanga. Masaya sila sa isa't isa at hiwalay na rin kasi sila sa kanilang mga asawa dati. Napabalita nga na may sama ng loob raw ang dating asawa ng aktor na ito sa kanyang naging girlfriend ngayon. Ito ay dahil naging malapit silang magkaibigan noon at nagkasama din sila sa isang proyekto at ni hindi man lang daw nagsabi sa kanya na may relasyon daw sila ng kanyang dating asawa. Ang tanong ngayon, kailangan ba talagang magpaalam ang girlfriend ng kanyang dating asawa sa kanya kahit naging malapit sila dati? Kung kayo ang tatanungin, ano ang gagawin nyo? Magpapaalam ba kayo o hindi? Nilinaw ni Claudine Barreto ang kwentong tinawagan siya ni Judy Santa Maria nang lumabas ang balita tungkol sa relasyon nina Judy at Remart Santiago. Si Sikludin ang strange wife ni Remart. Ayon kay Claudine, siya ang tumawag kay Judy para mapag-usapan nila ito dahil close daw siya sa kapamilya actress. Nagkasama si na Claudine at Judy sa taong 2007, kapamilya telesering walang kapalit. Pahayag ni Claudine nang nakapanayam siya sa press con ng pep.ph sa Buracho Films ngayong lunes, Enero 25, I was very very close to Judy. That's why I really felt so bad na hindi niya sinabi ang ginawa ko. Kinuha ko ang number niya kay Raymart. Ako ang tumawag sa kanya. Nagkausap kami. Maayos naman daw ang naging pag-uusap nila pero inamin ni Claudine na sumama ang loob niya dahil mayroon daw silang ipinangako na hindi nasunod. Ani pa ni Claudine, maayos yung pag-uusap namin until meron akong isang hiniling sa kanila na umuo sila. Hindi nila, it was for the kids eh. Hindi sila, they didn't live up kung ano yung promise nila. Yun yung medyo hindi okay. Dalawa ang anak nila Claudine at Raymart, sina Sabina at Santino. Pero hangad pa rin daw ni Claudine ang kaligayahan ni na Raymart at Judy. In all, ano talaga, happiness lang talaga ang ano ko sa kanila. I think everybody deserves to be happy. Kahit hindi kami nagkakasundo ni Raymart, at the end of the day, I want them to be happy. Kasi at the end of the day, he's still the father of my children. Pero ipinahiwatig din ni Claudine na hindi umano ginagawa ni Raymart ang responsibilidad nito sa kanilang mga anak. And ang akin lang huwag lang niyang kalimutan ang mga responsibilidad niya kasi medyo hindi niya nagagawa yung dapat niyang gawin eh. Hindi siya sumusunod. Yun lang naman ang akin. Kung anong meron sila sa buhay nila, okay go. Nung una talaga full support pa ako." I was so excited, blended family ganyan-ganyan. Pero just for them honestly, with all sincerity, I want them to be happy. Just don't forget my children. Yun lang naman yon. Seryosong pahayag ni Claudine. Sa presscon para kay Claudine, pumirma ang aktres ng film contract sa Buracho Films na magproproduce ng comeback movie niya na ididirekt ni Joel Lamangan at isinulat ni Eric Ramos ang script. Kasama ni Claudine sa contract signing ang bago niyang manager na si Arnold Vigafraya. Maganda namang gusto ni Claudine na okay sila ni Judy. Sana wala na rin yung naunang naibalitang pagbabanta na ididemanda niya si Judy dahil sa relasyon nito kay Raymart. At maganda na, imbis na press magsalita ay sa korte, magkikita ang dating mag-asawa dahil yun ang tamang venue ng pagsasalita. At hindi sa media habang may pinopromote na comeback film. Magaling na aktres si Claudine, walang duda yan. Good luck sa comeback film niya. Nakakamiss naman din na mapanood at umarte sa harap ng kamera si Claudine Barreto. 2015 pa yung pelikulang Etiquette for Mistresses, kung saan marami silang bida Co-stars niya roon, sina Chris Aquino, Isa Calzado at Kim Chu. 2010 pa ay yung pelikula nila ni na Richard Gutierrez at Anne Cortez na In Your Eyes. Binalak ng Viva Films na magkaroon yung movie sila ni Mark Anthony Fernandez. Mukhang malabo na talaga iyon. Noong 2016, nagbida si Claudine sa TV5 teleseryeng Bakit Manipis Ang Ulap with Dieter Ocampo, Cesar Montano at Meg Imperial. Manipis ang ratings at commercial load niya. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at i-button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod pumuli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.